kicking off. Balikan natin yung baril natin. Return to the front line. You lose, your fight is over. Gold na tayo. Load out. Soldier. Now go sort this fucker out. Tayo ng load. Punta tayo sa baril natin. Or what do you wanna do? We're sending you back to base. It's not over yet. Your team can still buy your room. Kunin na lang natin to. Selecting as instructed. Marking hostile vehicle. Take it out. Kilo mark. Marking hostile vehicle. Supply run contract marked. Find your pilot. Wanna get that? Ako na kukuha. Shotgun. Contact objective marked. Take it out. Ooh, may RPG ako. Kunin mo yung ano. Ito muna. So, papa. Kunin mo yung loadout mo pare. Ano na. Kunin kita. Easy. Mga baril na kagad. Saka malayo ka ba? Ah, okay. Ayun lang. Bilis. Let's go. Ikaw mag-break. Tagging aid station. Saan tayo? Kunin mo yung ano. Oh, hindi pa kaya. Oh, ano. Uy. May sniper doon. Uy. Na-snipe ako. Ang galing naman nun. Tara na. Eh, nandun si Tuli. Ako pa doon yan. Ay, putang ina, galing. Ito
Ilang beses ka pa rin. Ano bang plates? Walang pwede. Ako lang mag helicopter. Sige, sige, sige. Uy, puta ka. Gas is moving in. New safe zone located. Taking shots. Kupal na yan. Saan yan? Yan? Pinatama. Layo. Hoy, sabog. Okay, jet jump ako, kunin mo yung ano. Ay! Oh, ito na. Kana. Sige. Tropa ata dyan po. Eyes on shooter. Cancel. Contract is complete. May sniper. Ay, Tangina, kayang wala palaban. Wala na rin akong bala. Tatlo tayo dito. Tayo, kunin natin yung bounty. Ay, pera, wala tayong armor. Let's check it. Wala na ako eh, kaya na bumili. Eh. Si Mang Kevs, may 2 plates pa si Mang Kevs eh. Uy, may sniper doon, oh. Hindi yung sniper. Mark the Where at? rally point. Yun sa marker ko. Ay, wala pa rin akong bala. Tayo, eh. Hindi ka rin matay. Our team's in the safe zone. Hanap tayong armor. Bounty target has been marked. Kill him. Pop, may time. Uy. Sabi ko, Uy. Ito. Oo, Tactical grenade spotted. butan tayo. Ay, Rest on tang. your shoulder. Tangin. Finish the Ha? mission. Tayo lang doon. Gago. Agad po. Nastos. Paano mo na dyan? Back. Pabak. Shit. Sarap yan. Bet ko lang to isa. Kung gusto niya. Yun, si Puff. Musta na? Sige, Lods, Bogli. Ingat. Yo.
weapons. Planes are making ready for deployment. Non-stop na balita. Sino? Na balita. Warm-up's done. Time to kick this off. Last game ko na pare. Aham! Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Does anyone need this? Sino yan? Tara. Ay, lumampas pa ako. Alright, lads, let's get it done. Pa-down. Down ko pa. Ay, Fly box Down na. Taas. under fire. Dalawa sa taas. Teammate has entered the gulag. Surviving early deployment. We'll get that on. Target marked. Send it. Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Ayun, dito. Going in. No hits on that run. Down. Down na yung isa doon sa taas. di. Saan ba yung akyatan nito? Nag-revive. Pupush na yan dito. Teammate redeployed to the AO. Sige, hintayin ko. Daran ako nga. May baril na ba sila? Meron na? Down. Nice. Meron pa? Ginger. Uy. Dito, tutulong. Kami. Down. Diyan sila. Wala na. Meron pa. Ay, ikaw pala yun. Uy. Sipak pala yan eh. Take that item. Tingin sa atin. Box yan. Head for target location. Objectives updated. Move to the next location. Request recon flyover. UAV entering the AO. An enemy team is hunting you. Stay alert. Sa loob dito. Setting waypoint. Tab ka na. Ay, wala palang pasukan dito. Be advised, UAV is bingo fuel.
Wala mo armor. Oy, si ano. Yung threat mo, red na. Okay, taas ko. Waypoint mark. Move. Taas ko ba sila? Taas atas na. Isa lang yung namatay. Sabi ko ata. Head for target location. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Punta ko sa taas ah. Second floor ako. Be advised, your teammate got their arms. Nakapay. Uy! Tanginang yan. Taking hits. Dito na, dalawa. Taas baba. Baba. Gulag. Surviving First floor? redeploy. First floor. So, Yeah. By sa station. may buy station. There's a fight kicking off. Get Dami yourself na. sorted. Tangina mo. Ay, tatlo sila. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Hinabol ko yung isa eh. Hinabol ako. In that one. We're sending Yabang. Pressure mo. not over yet. Your team can still buy your release. Uy. We lost that one. We'll come back stronger next time. Tara. Error. Spoonik. Holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Kaya naman, pumili. Tama naman, Puff. Pumili. Wala na lang. Balat na Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Oh, Victor. Baka maswerte. Scavenger contract marked. Scavenger contract. Hot contract marked. Never mind. Ba tayo? I'll take. Ha? Oo. Doon ako. Kala ko ba dito? May tao dito. May tao dito. Target location. Setting waypoint. Marami na kaming tao. Supply box located. Move to secure. Hold fire. Baril. Shotgun here. Assault rifle here. Sa katabi ko. Sniper rifle here. Target down. Uy! Sa refill station. Have eyes on. Enemy Ilo. Gas mask here. Bilis naman nun. Nakarating ka agad dun. Sa chopper. Tama na, pan-loadout. Does anyone need this? Cash is ours. Ay. Found some cash here. Ah, meron dito. Ay, yung naka-helicopter. Di ba may mag... Ay, saan yung buy station? Enemy. Ay, doon pala eh. Kala ko nandito. May. May pabagsak. Yeah? Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Dito sa buy station. Okay, we're inside. Scan for movement. That cash is ours.
teammate got a proper sword. Sending them home. You've got a loadout drop inbound. Bumalik. I've got a launcher here. May RPG bullets ka? Meron. Launcher round. Who wants them? Meron kayong... Dati tinapos yun. Contract objective marked. Ha? Grab the contract. It's over. Scabby? Break cell. Balita break cell. Bounty contract marked. Objective is to eliminate bounty targets. Mabaka na tong bala. Kailangan ko na. Enemy! Kalalabas sa kabila. Pahinga ka muna sa Warzone. Break cell. Marking waypoint coordinates. Meron akong plate box dito. Friendly loadout drop on the way. Nag-coach. Tatlong box dito. Enemy UAV overhead. Waypoint marked. Sa Enemy patrol. Gas is moving in. New safe zone located. Marking rally point. Uy, meron dito. Take to the gulag. If they survive, they can redeploy. Saan yun? Maglo-loadout yung mga yan eh. Oh, Eh, katabi mo. Your teammates done in. They're returning to base. Maglo-loadout yan. Bounty target is down. Well done. Harapin. Ito. base station. Tagging aid station. Tara doon. Sumakan ka namin. Be advised, there's an enemy team Ayun, ano na.
Ba't may mga boxes pa dun sa loob? Dito yung tropa. Tagging bounty contract. Go get it. Ah, sige, sige. We're in safe zone. What? Ah, kasama iba yung na. baril ko. Kala ko naka-sniper ako. Balikan ko yung loadout ko. Found some cash here. Hindi ko nakuha yung loadout ko. Ang pucha. Threat. Ay, meron ka na pa. Meron ka na pala, ano? Okay, punta ka sa akin, punta sa akin. Enemy UAV overhead. Ooh. Down isa, down isa. Heading waypoint. Down ko yung isa. Enemies in the area. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy precision airstrike. Take cover. Hello? Jesus. Low, low. Teammates done in. They're Hindi returning to makakit. base. Hindi mo makakit yun. Uy! Dito pala. Lapit pala ng kalaban. Mark the target. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if Tago you sa lose, loob. you're done. You're up, soldier. Now go their ass. Stand by for redeployment. Dalawang team. Dito yung gamit ko. Pero May kalaban dyan eh. Napatay mo na? That cat's out. Ay, sila nandun ang place. Troops in contact. kunin ka na itong bounty. Objective is to eliminate the bounty target. Contact. Wala bang buy station sa likod? Ay, wala pala akong pera. Mark out moving. Sabay Gas is station. closing. Get to the new safe zone. Aid station marked. Marking route. Cancel that. Never mind. Malapit. Taas, sa taas. Second floor, second floor. Enemy UAV overhead. Number. Dito. Oh, nice. Yep. Down, down. Dalawa. May isa pa, isa pa. Oh, shit. 25. Hit us hard that time, but we'll settle the score. 95. Tangina. May backup pa siya. Hit us hard that time, but we'll settle the score.
May backup pa siya. Puff, magsalita ka lang pag ano. Tahimik ka. Uy, ba't ko binak? Hello? Hello? Nalipat pala yung ano. Season 3 na. Kailan ba yung ano, yung bagong map? Bukas. Ay, 22. 22. Ano na ba ngayon? Sa 22. Yung iba yata bukas yung sa ibang ano, country. Advance sila yun ng isang araw. Sana naman eh. Kuya, tumigil ka. Hmm? Sorry. Usap ko eh, kuya ko eh. Ah. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the... Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pin nyo lang. Okay na. Pin nyo lang na swerte. Ka naman, Puff. Ka naman, Mang Keps. Excuse. I can bounce contract. Go get it. I'll take it. Go. Bounce contract. Recon na lang. Regain contract mark.
Ayoko yan. May ganun. Kahit ano. Joke lang. Kahit ano. Basta ikaw. You know. Proceed to the marked location and secure the area. Oh, hello, Pap. Ito. Go get that armor. Wait, I'll take that. Dalawang LMG. LMG here. Marking rally. Get that armor. Waypoint marked. Move. Go get that armor. Waypoint marked. Move. Ganito lang ako. Ano yan? May salaban na dun. Armor? Confirm buy station. Uy. LMG here. Uy. Ang galing yan. Uy, papaload out si Mang Keps. Papaload out si Mayor. Mayor. Loadout drop inbound. Throwing frag grenade. Wala akong nakuha ang pera. Uy. Pero Wrong may- sniper. Hell. Pero meron akong armor box. Well, sniper. There you go. Gas is inbound. Pwede tayong ammo, pare. Pare, sumat ka muna. Let's take it. Plunder cash here. Someone go get that. Okay, we're inside. Scan for movement. Waypoint marked. Kompleto kayo ng plates? Meron akong plates. Yeah. Ano yan? Tusin natin yan, no? Let's start the location. Oh, never mind. 20 seconds. Plunder contract is over. Marking rally point. Recon contact marked. Proceed to the Marking marked rally point. location. Never Secure the mind. area. Pupunta tayo sa zombie. Ano?
Baba na tayo. Baba na. Ba tayo? Kaliwa. Isa pa? Armor box. Lethal's here. Head for target location. Never mind. Recon contract marked. Cancel. Kotse. Marking hostile vehicle. Magsa-zombie yata eh. Friendly loadout drop on the way. Body armor. 1 box. Sighting in on care package. Ghosted na kayo? Bounty contract marked. Pero may naglaro Use dito. safe zone Buy located. station. Sige. Kunin ko na rin yung bounty. Rotate na tayo, man. Maiipit tayo sa box. Sige. Rotate left ano? Pero man. Rotate left na lang. Your circle nandun sa ano. Bounty target is up. Let's get it done. Tayo natin. Yan na pala yung gas. Right side tayo? Right side ba? May ano eh. May zombie ano eh. Zombie zone eh. Gas is inbound. Sa harap lang natin yung bounty. Friendly UAV overhead. Nasa tower siguro yan. Get to the safe zone. Isa's tower and then the rest already left. Unahan natin sa bundok. Ay, may Jump ano, naman yan. may zone pala dito. Tango.
Akyat na ako dito. Head to target location. The hell? Hit that circle thing, man. Oo. Piprito ka no? Parang prito. We gotta go this side. Time, scrub the Head to contract. target location. Pababa na yan. Nandito ako sa hagdan eh. Magka-cable ako. Sige, sige. Kaibigan niya bumaba kanina, di ba? Abo mo ba? Nandito ka, naririnig ka. Yung isa siguro. Oy, oy, oy. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Nandito pa sila. Back up mo ako. Sabi mo pag-packet ka na. Ay, tumalin na isa man. Yun, down na yung isa. Hostile fire. Contact. Oh, shit. Boost tayo. Ow. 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 Deploy. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight to win off. You have to wait your turn, mate. You're up next, mate. Get ready. Nice. Kaya pala. Baba ka ba? Sa gulag. Gulag sila. Walang kalaban. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Gulag pa rin kayo? You're up, soldier. Now go to the Oh. bringing you home. Not over yet. Your team is still by your release. Patay ako. Uy, thank you. Saan ka? Saan kayo? Saan kayo? Dalang pa rin. Your teammate got a proper Dalang, sight. dalang. Send in a moan. Kunin ko sa ano. Nandito, nasa baba na ako. Nasa baka na ako. Ano? Never mind. Uy, wala palang daanan dito. Kaya niyang bumalik dun. Libre lang ang pag May pera na tayo? Yeah, meron na. Mark the buy station.
Kulang pa? Ay, kulang pa. May Eh, sumusunod kotse sa'yo. man ah. Kotse man. Sakto na yan, man. Sakto na yan, man. Enemy precision airstrike. Take cover. Uy. Hindi ko makuha. Copy guys. Ito mga gago. Hindi ko may ano yung airstrike. Makita eh. Shot missed. Naiwan yung pera doon. Oy, ang likod ko. Oh, that time will settle the score. Damn it. Warm up lang yan. Nope. Wala kayo? Ah, naibak ko. Kala ko yung ako yung ano. Wala na sila. Ko alam kung online pa. Wala naman na sila eh. Wait natin si Wogly. Wogly? Mic check. Uy, Balita. sino kasama nyo kanina? Natulog na yata sila eh. Si ano, si Mang Keps at saka si Victor. Yan na si Papa, talagang joiners na sa inyo ah. Oo naman, Kanina pa kayo? binubuhat kami. Lalakas yan. Okay na yung mic ko, Jer? Ayos, ayos. Parang bagong mic yata Pinapangit, ang ano no? mo ah. Yan eh, nakachamba tayo. Ayos, ayos. Ano no? Pangit. Ayos, ayos. Wakas. Nahirapan din kasi ako pag yung push to talk. Mahirap talaga yun. O, di ba? Another ano pa, pipindutin. Sinabi mo. Tagal ka nang nag-push to talk? Naka-push to talk yung settings mo? Oo, ngayon, open mic na. Ah, okay. Wala bang maingay na ano? Diba? Wala. Ano, bagong mic ba Yung yan? electric fan. Wala. Oo. Ayos. Bago. Ayos, may noise cancelling yata. Wala ako nabasa pero hindi ko pa ano eh. Pero maganda. Ay, sa Malinaw. wakas.
Malinaw, malinaw. .1 lang yung nabasa ko eh. 7.1. Surround Dolby. Ay, oo. Noise cancelling nga siya. Noise cancelling. Ayos, ayos. Yung mic ko, okay lang ba sa inyo? May konting ingay, di ba? Yan, maganda. Oh, parang siguro pag palobat yan, ganyan. May ano, Hindi, inano ko Ayun, yata. Nasobrahan ko yata sa pag-boost yung ano ko. Ginagamitan ko ng equalizer para ano. tanggalin, bawasan sa gain. Or sa high. Kalit yan yung high. Nasa ano sa volume eh, nataas eh. Wala siyang gain. Naka boost high. Ay sa audio? Ay, wala na, hindi ko na nakita. Get yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Meron yan eh, mga hertz, 1k hertz, ganyan. Enemy soldier incoming. Akimbo na yung ano ko eh, yung ano? Psycho? Psycho. Oh, akimbo na. Akimbo. Enemy soldier incoming. Ayos ah. Hostile dropping. Watch the sky. Puta na, headshot na eh. Hello. Yeah. Battle Royale. Ayos. Avoid the gas. Get to the safe zone. Medyo lag ako. Lalag ba? Saan tayo mga lods? Pangit na zone, no? Mark here. Hot drop. Drop. Medyo marami. Lipat ba? Bounty lipat? na lang. Sige, bounty. Saan ba? Mark here. Bounty target is up. Let's get it done. Targets are up. Get to work. Meron dito ah. Ayan, sa tapat. Ay, dali ako. Dito. Naunahan ako dito. Ang galing. Welcome to the Gulag. If you May survive, nakasombrero ba claim yan? your freedom. Tinaguan tayo. Fight starts. Get ready to fight. You're next. Ulang team kayo ah. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go soldier. Dito may Roughed up in there. We're bringing you home.
Ay, ikaw pala yung patay? Sobrang likot yung ano ko. Your team Kamay ah. like that. They have the cash. Oh. Sobrang likot. Uy! Learn from the lot. Failure's a proper teacher. Warm up rin yan. Ano yung booster na gamit mo, Lods? Yung ginagamit kong ano, parang mixer ko, voice meter lang. Voice meter banana. Another device siya o parang app lang? App lang. Hindi naman. Hindi na ako bibili ng ano, hardware. Gastos pa. Ito, libre. Pero mas maganda pag may yung hardware talaga. Yung ano. Dedicated na mixer talaga. Grabe, no? Download mo. Pero itong... Condenser mic. Ha? Condenser mic ka, ganun. Hindi ako hindi Tapos naman condenser mic tong ano ko eh. Gagamit ko eh. Itong isa, may condenser mic ako dito. Pero ginagamit ko lang pag may kausap ako sa chat na ano. Tapos naglalaro para hindi maingayan yung kalaro ko. Mini-mute ko to. Tapos yung condenser mic yung ginagamit ko. Lods? Get yourself sorted. We'll Yep. be deploying shortly. Search ko. So, There. yeah. Ano ang Sina- pangalan ng app? Voice meter banana. Voice meter banana. Gusto kong ipakapalan yung low. Siguro outputs. Teka lang. Hindi ko lang kung may apply sa ano eh, sa game eh. Kailangan may output mo sa game eh. Pero ito, ina-output ko sa stream ko to kasi yun yung naririnig mo sa stream, yung mic ko. Sa OBS, no? Oo. Yung OBS, doon ko ina-output. Pero hindi ko alam kung yun ang fini-figure out ko pa eh. Gusto kong i-output sa ano ko, sa game ko rin. Yung kasama ko, magaling dyan. Yung mga sound engineer ang tanong mo. Sa sound system ako eh. Yun pala eh. Drop point for your team, soldier. Yung masalam mo, Pero hindi ko expertise yung sa ano, yung sa sound design, sound engineer, mga ganun. Hindi, sa stream. Sa Yung stream. kasama ko sa expert. Saan na tayo? Madali lang naman yung sa stream eh. Pero sa yung lang pag ayos-ayos ng mic, kung anong magandang papagandahin yung boses, maganda. Yung iba gumagamit ng yung voice changer. Oo. Okay, madali lang yan. Software. May hardware na ganun eh. Engage all targets. Kala ko kalaban. Hostile dropping into the area. Bounty Ito pala yun. target has been marked. Kill 'em. Tag talaga ako nun.
Huwag ka masyadong kakap eh. Enemy UAV overhead. Naka, malakas ako sa kapit. Ganitong oras, lag ako eh. Medyo naglalag din ako. Pero ayos na. 58. Bumaba na ulit. 58. Lahat na C. Mataas ba latency mo? Uy, may kalaban. Go movement. Uy! Dalawa kami ah. Galing naman. Tumakbo, yeah. Teammates in the gulag. Wala na dyan? Ano dyan? Enemy dropping into the AO. Nice. Yung kakampi niya siguro yun. Ano yung Nakas- kasama niya? Ayan na oh. Ay, nagpakamatay. Proper sorted. Sending them home. Ito na, finish Wow. wow. Nandito dyan. Nagre-recon kasi sila dito eh. Tinatapos nila. Dyan, pabackup. Kunin ko lang yung bala ko. Uy, di ko nakita yung kalaban. Nandito pala. Dalawa pa. Oh shit. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight's kicking off. Fight started. Get yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ah, nice. We're sending you back to Drop base. shot siya. Your team can still buy you back if they have the cash. Bogi lang malakas. Lumaba rin. Ang likot na itong sasakyan. Malakas pa recoil. Oo, lakas. Uy, chopper. Chopper. Get to the chopper. Ayan.
Takot din eh. Wala ko ano eh. Mababayan ako eh. Si Puff na. Ay, dalawa na pala. Kaso na pala. Oo. Ano bang mga weapons dyan? Balik tayo rin, ano, military. Tara. Diluted eh. Let's go. Uy, meron dito ah. Lala. Ilan? Napin ko. Tangin ang Saan? Tatlo. Isa lang? Buong team. Atras. Trust muna kayo. Uy! Sorry. Nakaabang sila. Nakita na ako pagbili pa lang eh. Oo nga, nung alam niya na ano eh. Pinuntahan Yun, tayo. may bumili, sabi. Oo, ganun din tayo. Lo. 700 yung pink ko. Mababa, tumataas. Tayo, no? Rooted ah. Date na naman bukas, no? Update, 22 eh. Sa inyo, 22 na, di ba? One. Bukas. 21 pa lang bukas. Mas maaga kayo. 21, no? Sabay-sabay siguro. Taas? Pero kailangan mag-online tayo para makita natin yung pagpasabog ng map. In-game event eh. Ganun ba? Event pala siya. Event pala. Oh, pero hindi ko alam kung kasi mangyayari 'yan pag basta maglaro ka sa mag-umpisa ka ng 3 o'clock yata. Hindi ko alam kung iba kasi tayong oras eh. Pero maglalaro ako bukas pa rin ng 12 hours. 12 hours ano. Si Puff, streamer ba yan? Streamer ka ba? Wala, hindi. Streamer yata to eh. Baka streamer to. Hindi tahimik lang. Meron ako nakasama kahapon. Ano? Ang dami. Search mo, Oxandro. Oxandro? Streamer? O 10. O streamer. 360,000 yung ano niya. PC niya. Di malupit yun. Sana oil. Okay lang din. Yung presyo ng SSD niya, yun na yung amount ng PC ko eh. SSD? Oh, 5 na SSD. Tapo siya. Anong kinakarga niyan? Bakit 5? 5 low capacity? Hindi, 1 tera talaga lahat. Tapo siya na puno-puno ng game. May kalaban sa building. Sa taas. Ay puta, 3 nakita ako. Parang Kung may i-redeploy tsaka merong kalaban. Oo nga eh. Wala naman akong baril dito. Pupusyahin yan.
Nasa taas mo. Taas mo. Ilang. Patangin lang yan. Naka-sniper. Pinas na ako dito. Ay! Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Ano eh, naka... Delay yung labas. Man na ako naka-react. Ako rin. Hanggang ano oras ka, Jer? Last game na ako, Lods. Muna. Umaga na ulit dito. Lubong. Ako, kakain din internet to. Sige, panalunin natin to. Para maganda tulog. Si Puff 24 hours yata naglalaro. Hindi. Kilaro lang ako eh. Nice yan. Ikaw yung taga, ano, Puff? Taga... Pilipinas? Oo. Nueva Ecija? Yes, sir. San Jose, alam mo? Oh. San Jose ka? Hindi. Kuya. Kuya. Pinaligo ka na ba? Luto ka na. Wala pa tayong ulam. Puset. Ka-stream nga siya, oh. Luto na daw, luto. Tuloy si Papa. Luto, alas 7 na. Luto ng ano, kare-kare. Luto na, sarap na. Good luck. Oh, alas 10 pa kakain. Hirap, Kare-kare. hirap pa, ano yun, di ba? Hirap pa palambutin yung oxtail. O kaya yung ano. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Team. Maaga natulog si Daily Flight ngayon eh. May pasok eh. Linggo ngayon. Ay, hindi. Monday dyan, no? Tuesday na. Oo, ngayon. Tama. Tuesday. Umaga na. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Sa practice lang magaling. Panalo na to. Tayo. Battle Royale. Set a Storage. drop point for your team, soldier. Is anyone Storage, yeah. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Naka-PC ka si Puff naka-PC ka rin? Be advised, there's an enemy team hunting you. Ay, wanted ka kagad ah.
Bilis naman yun. Grabe ah. Nasa baba na yung mga ano eh. Ay, may nauna pa. Enemy soldiers. Clear to engage all targets. Ay, naglag ako. Meron dyan? Nakabang, dalawa. If they survive, they can redeploy. Estás muerto. Enemy Titik na lang. UAV overhead. Patay mo, Jer? Paano pa tayo? To the gulag. Surviving earns them Nice. Puta, napatay ako ang puta. Posible naman yun. Delay. We're in the gulag now. Fight to earn Anong maganda sa bagong download niya? Ay, sa bagong ano? Saan? Sa update? Pay attention, you'll be out Oh, there sa soon. update. Ay, may ano, babaguhin lang sa na parts ng map yata. Hindi lahat ng map yata. That as well. Mag-iiba. May dadagdag na weapons. Here we go. Your teammate got a proper sorting. Tapos Sending them on. operator bago. Get ready to fight. You're next. Pero ang ano, malaking ano yung mapa. Ito yata pinakamalaking ano, update eh. Mga kalaban si Puff. Nasa ano siguro siya? Nasa dulo siguro. AFK. Hindi ko makita eh. Your teammate got a proper sorting. We're sending them on. Eh, parehong talo. Soldier, win here and Paano? you return to Ah, the hindi siya pumunta sa flag. If you lose, you're done. You're all that's left. Get it done. Time to earn your freedom, soldier. Go back to the front. Nice. Nakachamba. Ay, Pin lang kayo ng king. Bigyan na naman. Wala nang king. Pangit ng ano, no? Pag bibilin ka, ang baba na lang, no? So, Get to the target. Losing ground. wag yan. Armor up. Ay, missile lab. Ay! ay, Na-stuck pa ako sa tang ano niya. Sorry. Ah, GG mo na. GG Mamaya na lang muna. ulit. Ano, Sige. Pop? Lalaro ka pa? Bogli, ano, Puff. Bukas ulit ako. Sige, Lodge. Salamat. Okay, Lodge. sige, sige. GG. GG.